Daming aso nito. Nakatakot. Hello mga yenyens, good morning, DCB TV. Please don't forget to subscribe to YouTube channel. Click the share button para sa video na upload ko. May nyens, dito tayo sa Namulan West, Lingayen, Pangasinan. May nyens, galing tayo sa kanina, Matalaba. Maraming aso. Kaya ito may nyens, pakita ko lang yung itsura may nyens, yung yung Namulan, Lingayen, Pangasinan. Ng Namulan, ay may bundok doon. Bundok yun, siguro bundok ng yun, ng Bugal yun siguro, o Labrador, Pangasinan. Yan yung Namulan, siya yan, mga pispan siya yan, pispan Namulan. Ayan yan, sura ng Namulan. Papunta tayo naman yan, may delivery tayo yan sa dito sa Namulan West. Okay man yan, tara na, bye bye nito yung Namulan West, Namulan Lingayen, Pangasinan. Okay man yan. Pala yan, yung nasa likod natin is yung dulo na pala yan, dulo na yung sa likod natin. Yung yan, ang way natin yan kanina, dito tayo doon tayo galing yan, doon tayo galing. Tapos papunta tayo dito yan dito. Kasi yung way dito yan, yung sa likod natin, ito ano pa yan, dulo na pala yan, wala na palang daan dyan. Kaya dito tayo yan, dito tayo dadaan papuntang school. Yan, tara na. Bawit na yan, lagi tayo Namulan East. Tapos may yan, nandito na tayo sa highway ng Matalaba. Tayo ng Manyans ng office. Pupunta natin ang office ng Manyans. Manyans, sa last pagod Manyans, pauwi natin ng Manyans ng tapos ay mag-deliver dito sa Manyans, Namulan East. Baby Silver Manyans, keep safe. Sana sa puting Bugalgayan. And bye-bye!